So magpo-flooring tayo ngayon guys. Okay. Ada mo na lagi. Yun. And guys, ready na tong buhusan. So bubuhusan namin to ngayon. Napaglagay na rin ako ng bakal. Tapos naglagay ako ng butterboard dito. Yan, may tali yan, pinaka-guide ko para yung slope natin maganda. Tapos doon, naglagay ako ng pinaka-divider dito or hams. Kasi dito guys, mababa banda rito. Tapos dito mataas. Para yung tubig bababa dyan. Bali may salamin tayo dito. Yan. Tapos dito mayroon tayong drain. Nag-request sila na maglagay ng drain. Pero syempre dito sa may bandang gitna, yan, medyo tumas ng konti pababa na doon. Tapos yung kalahati nito dito sudan punta roon. Tingnan natin yung mga nagkahalo guys, mga kasama ko. Yan sila pang malakasan to guys, puro Indiano. Oh ha? Oh. अभी पानी सूख जाएगा Puro to guys, puro Indiano. Op, puro barra. Oh, mapita. Ini apa side? Sudah. अपना मैं जैसा कर रहा ऐसा ही बोला समझ गए समझ गए ऐसा तो करवा ठीक है साइड वालू तो बीच कम कितने बीच में पानी किल्ला Wala siya. Bari ni. सारा गत करते तो सारा Ano magkasya yung aming
Yung aming panghalo. Ito siguro baka kalahati lang to eh. Malangi. Kalas okay. Guys. Agaw, mara kami na. Marami silang ano guys maghahalo. Kaya mabilis yan. Hoy. Awal pirat hina kabir. Ha? Rat. Kabir marra. Rat? Rat. Itin rat. Alin ini? Na, arms. Meta? Arms. Ilan? Laga, ada wala na pisawi, ada simen. Ah. Iya dah. Cuma. अच्छा ढलाई करा ढलाई Wah. हाँ नॉट सिंगल Terus baik. Oh. मैं आपके जाना या नहीं मैं आपके जाना لا أبغى زيادة عشان هذا جوا. Alright. Syukran. Chai tayo guys. Chai. Nagbihis na naman ako ng damit guys kasi basang-basa na naman yung damit ko. Mainit na kasi. Iba yung init na. Humid na humid. Yahoo! Humid! Sa sakong yung pinipla nila ano? oo ano Oo. lahatin mo na yun Oo. tama ba? Wala pa yun. Ibiglagan mo na ngayon ओए थोड़ा सा हुआ है अभी क्या
Dah kelas. Ayo ka? Dah kelas, kelas. Kita kalau balik na Nah, ada dry ay mafi hadir. Ada mafi hadir. Alright ka. Okay guys, so tapos na yan. Matitigasin lang natin ito ng mga ano guys, mga isang oras. Din saka natin ano, mga kasa para malibalat natin.